Ito siya, nung may post ako na no experience, no problem, as long as pwede ka makakross sa US, kakakuha mo ng license mo, pwede kitang matulungan. Ito siya, Abtik, mabilis nag-message sa akin. Hi guys, ako ay may ka-meet up subscriber ko. Siya po ay qualified. Nag-message siya sa akin na kung pwede ko siya matulungan. Sinabi ko naman sa vlog na as long as qualified kayo, meron kayo doon sa mga requirement na binanggit ko, mag-PM sa akin. Kaya nag-PM siya. To make the long story short, siya po ay na tulungan ko. Bukas is Tuesday, June 7, ay first day niya sa company namin. Orientation niya po, pareho sa yung dinaanan ko. First 3 days is training sa classroom, orientation. Dito na. Bye! Hey! Oh, bye! Paingon ako! Oh, paingon ako! Oh, okay. Kaya ako pag-abot. Okay. Doon lang ka. Tigdan lang ka na kuha ng ubos. Sige. Unya, asa mo ko mo parking? Tigdan lang ka na kuha. Natay parking up tank yun. Wala. Pwede ta ka parking niya. Di ta matikitan. Dili. Kaya visitor parking mo na ba? Visitor parking. Sige. Sige bay, kaya ako po di kuha ng GPS diri para makuha na to ang stepping ba. Ikaw pa nga master kay ganing mga suog-suog. Maglisod ta bay kanang bas kanang wala ta katuod bitaw, mura bag kanang bag-o pataan ng lugar. Kuyaw-kuyawan ta ba. Akong ikuha ng GPS. Isa na naman to'y address. 76 no. Dool ra, kuan ra, isa 10 minutes ra. Tagdan lang siguro ko na ako. Oh, power kayo. Diri ra man ko sa Don Mills mo agi. Oh, Don Mills ang ako, Don Mills Shepherd. Iya man kong palikuon sa York Mills. Wala diya. Sige, bye. Tagit lang ko di mo ba yan? Sige. Salamat. Sige, bye. Yun po siya, Bisaya. Hindi ko po siya kilala. Yun nga, nag-message lang siya sa akin nung post ako ng vlog na yun, yung no experience, no problem. Natulungan ko siya, na-process na siya. Ngayon, first day niya bukas. Excited po siya. Ako rin excited kasi another driver no na natulungan ko. Shout out nga pala kay Aaron. Si Aaron ay galing dito sa Toronto. Naipasok ko siya dito, pero nakabili siya ng bahay sa Calgary. Lumipat na siya ng Calgary Terminal. Next, si Lloyd. Si Lloyd ay kasama ko dito. Nasa taga Hamilton siya. Mga 30 minutes drive from yard namin. Yun ang mga natulungan ko. Tapos sa Calgary, actually from Edmonton, si Christopher. Si Christopher ay last stage na siya sa highway training ngayon. Pa California sila. Kahapon sila nag-depart. Tapos ngayon, kakaumpisa lang 2 weeks ago, si JP. Ingat yan JP. Nasa katatapos lang ni JP sa yard work. Ngayon ay city driving. So after that, regional highway driving na rin. Si Yuri ay galing dito.
kasama ko sa terminal dito. Siya ay nag-solo driving na. Mga siguro pang 4th week niya ngayon sa solo driving. Silang lahat na tulungan ko po. Tapos ngayon tumatawag sila sa akin, yung mga tanong-tanong nila, kasi yung mga parang dinaanan nila, yung mga napuntahan ng mga customer ay napuntahan ko na rin. So yung time ko kasi wala akong mapagtanungan, walang Pilipino, sariling sikap lahat. Kaya sila ngayon ang sarap ng buhay kasi may mapagtanungan na sila, tinatanong nila ako. Para na nga akong call center eh. So sabi ko sa kanila, call me anytime para ma-i-assist ko sila. Si Lamborghini ay isang Bisaya. Mamaya interviewin natin para naman sa mga makapanood na mga aspiring truckers dyan na gustong mag truck driving. Letter. Bukas po ako ay bibiyahe na. Papunta po ako ng West Virginia. Hello, bay, mauli siya, bay? 76, Dawood Bank? Oh, Parkwood Village. Yes, sama Parkwood. Ikaw rin ba, bay? Hindi. Da. Ikaw na? Ano? Power kayo. Asa ko ma-park? Ha? Ano ba yun? Hindi na pa yung piso. Asa ka ma-park? Asa? Diya, tapa diya. Ay. Akong i-atras na lang daan. Ako, takang i-video para makita ka ba? Astilan. Wala akong tani. Bay, kumusta? Marlon, bay, Marlon. Darwin, bay, Darwin. Kita ra gid ta. Kita lagi ta. Ano? Asa makas Bohol, bay? Kuan ko. Cagayan de Oro. Cagayan. Oo. Taga Bohol ang kaning imong kuan, mga kaila. Oo, Ah. ang tagat. Paro ka nang nagsuba-suba? Oo. Ate, power kayo, toro. Aso-aso. Ara. Tay, Maul. ito. Maulaw man tani bay. Wag ka, ako pod maulaw man ko. Ito si Lamborghini. Lamborghini. Akala ko yung sasakyan niya Lamborghini kasi hindi pwede sa trailer magpatakbo ng mabilis. Pero hinay-hinay lang ba ya? Hinay-hinay bay. So bukas ang orientation niya. Yun aso-aso. Grabe Una mo eskwela po na. Si Pinoy Tracker. Shout out Marco, Pinoy Tracker, taga Cagayan Imong kababayan. Boss Marco. Asa man ka sa Cagayan? Ka nitsi Koswagan. Kauswagan. Dool ra na sa kuan, Bulwa. Duro kayo. RER. Duro kayo. Kaya nga mong opisina sa Kanya. una sa Red Bull, diha man dapit sa RER. Paingon og iligan. Ang akong ramapuan sa Cagayan kanang Nasaret. Kantoy dito. Koyo ko sa amigo sa una kay nag-eskwela man ko sa Dumaguete. Dito man mo dunggo ang barko sa Cagayan or Osamis. Grabe na. Puro gina manguha. Di mo guna tumaablan kay ang aso ba mosulod. Ay! Mana John. Padarilon niya. Ay, John. Taga ajaw-ajaw man Bohol. Ajaw-ajaw. Ninja, mga ninja. Ladyo mo sa Maribohok. Last pick ka sa Maribok. Ato ko dito. Chocolate Hills ni agi man atong Lubok River. Layo ra sila dito sa katong landslide. Ladyo. Dapat sila sa dagat. Ladyo ra. Si Darwin nag-comment siya na ako katong nag-vlog ko. Nya, ingon man lagi ko dito nga basta qualified ka. Kao ba no tanan? Kami lang. Forklift. Anak na ko, kamunguran. Ay. Hello. Forklift pod ko. Reach, counterbalance, duck stacker. Unsa man propane ninyo? Electric. Maulaw daw siya. Ako pod maulaw pod ko. So, bay. Asa ka nagtrabaho ron? Nakakaroon sa DHL supply chain. DHL, mga distribution center o warehousing? Warehouse. Kay daghang tag mga customer nga hatda na tong DHL sa Georgia.
dako kaayong DHL dito eh. Oh, so sa DHL siya, ang unsay trabaho nimo dito? Forklift operator. Forklift Raymond operator. Ridge operator. Pareho sa akin, forklift operator. Raymond Ridge, counterbalance. Oo. Oh, magkaintindihan kami. Forklift, ilang taon doon? 3 years. 3 years. 3 years Oh, na po. tagal-tagal. So ngayon, iiwanan na niya ang forklift kasi mag-tractor trailer driving na siya para sa amin. Tapos dito, ngayon, is mga kasama niya. Yan, si Axel. Nandun si Louie, tsaka si Jun. Tapos silang lahat, forklift operator din. Kasama sa DHL. So silang lahat dito ay forklift driver. Ito nga, again, si Darwin. Bukas, orientation niya bukas sa company namin. Tapos yan sila. Kasama ni Darwin. Ito sila lahat mga forklift operator sa DHL. Mga DHL boys. Pero, nainganyo na po sila mag-truck driving. Sila ay papasok na rin sa school. Sa AC school dito. Na-convince sila ni Darwin. So, sila lahat ay sa DHL na warehouse. Sila po ang pioneer doon sa DHL, pero si Darwin ngayon ay aalis na, iiwanan niya yung mga kasama niya, pero yung mga kasama niya is susunod na rin, mag-tracking na rin. So, Mag-aaral na rin. bukas punta kayo sa school. Oo. Bukas. So, nandun si Axel, si Louie, si Jun, tsaka si isa, Joey. Oh, yung mga DHL boys. Oh, pero soon to be a truckers. Oh. Mga bisdak, mga Bisaya. Oo, mga Bisayang dako. So, pero nagtatagalog po kami para maintindihan ng mga kapwa nating Pilipino. So, yun, ako po ay naimbitahan dito sa kaibigan ni Darwin sa bahay nila. Ngayon ay hindi na po ako magtagal kasi bukas bibiyahe na ako. Pupunta ako ng West Virginia bukas. Si Darwin naman, mag-umpisa siya sa orientation niya bukas doon sa yard namin, Mississauga. So 3 days ang orientation mo. Next week, umpisa na yung yard work mo, backing. Tapos after that, depende sa instructor kung ang assessment nila ay okay ka. Talagang okay ka naman eh. So, mag city driving ka, tapos after that, regional, long haul, tapos solo na. So, excited si Darwin. So, Excited na may halong ka ba? Okay lang yan. Ako din, na dinaanan ko rin yan before. So, ang maganda lang sa kanila is, nandito na ako makaguide sa kanila. So, every time na may mga tanong sila, confusion, tatawag lang sila sa akin. Yun ang advantage ngayon. So, tulong-tulong lang. Yun ang importante. Oo, mga kapwa Pinoy. Actually, si Darwin ay hindi ko siya kilala. Hindi ko siya kaibigan before. Nag-comment lang siya sa vlog ko doon sa upload ko na no experience, no problem. Oo, so isa po siya ay qualified. So, kakakuha lang niya ng license. Pero last year pa, no? Last year. Pero okay lang. May license siya, pwede siyang makatawid sa US, kaya qualified po siya. Ang nag-reach out siya sa akin, natulungan ko siya, na-forward ko yung details niya sa company namin. Kaya bukas, orientation ko. Congrats. Salamat po, salamat sa tulong. No problem. Tapos sila din, susunod na yan. Next year. Si Darwin na ang mag-guide. Oo. Yun lang guys. Ako po ay uuwi na kasi bukas nga, bibiyahe na ako pa ay mag-prepare. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video.